Manay, nararamdaman mo na ako? Si Rogin. Nasaan na yung ano ko? Okay lang ba boses ko? Okay lang yung boses ko? Iyo po, Manay, nandito na ako sa taas. Dito na ako sa kwarto ko ba? Antay. Malamig. Okay lang. Ako ang nag-live kasi yung kapatid ko, bukas na lang. Yung gagamitin niya kasi yung hindi dito ba sa StreamYard ba yun? Para makaakyat tayo. Kaya bukas siya magla-live. Ako muna ngayon. Iyo po, Manay, nandito na ako sa kwarto. Nagluloko pa itong isa kong cellphone si Rogin. Kaya na po. Ako nag-iikot-ikot na naman. Okay. Makusog ang boses pala. Kapag tulog na ako din, masyadong malamig na ngayon. Salamat po. Thank you po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Pagdalaw sa aking bahay. Ayan. Ginaw na ginaw sa ping. Okay po. Ginawin ako, Manay. Wala akong ano ba sa lamig. Wala akong laban. Dubli-dubli yan. Yatay. Balot na balot. Kanina, nagloko yung ano ko ba. Kaya na wala. Yung una kong live kanina, nag-ikot-ikot siya. Umina. Itsura ko pa dyan, oh. Okay, sisi ko. Isunod ko, sis. Mana, ibaba ko na po, Mana, yung bahay mo. Palit natin si Sisi Rogin. Ayan, patamsak po, guys. Palalabs naman po sa premiere ni Sis Rogin. Patamsak, guys. Okay lang, ni. Sure ba? Okay lang. Alam ko naman umalis ka eh. Kaumpisa ko pa lang din, kaya okay lang. Habol na habol ka pa. Hindi ka pa masyadong late. Don't worry.
Pang ano ako si Rogin? Pang 34 ako. Sa iyong premiere. Ayan. Ano? Yung isang phone ko na kayong niya. Sino yung niya? Bakit nasa kanya? Guys, patusok naman po ang nakapin. Pakisupport naman po kay Sisi Rogin. Sige na po, patusok naman. Salamat ni sa patusok. Ano po man na pareho kita? Ginawin. Grabe talaga ginawin ko mana, hindi ako Tinan mo itsura ko ba? Ano ba itsura ko nakakahiya ba? Para ako lang yata nag-live na walang kaayos-ayos. Wala eh. Pagkaakyat, pasok agad. Taglamig eh. Ne. Tao pa ba itsura ko? Wala nang panahon magpaganda ba? Yatay ka. Nagugutom ako Dapat si Iperni ang magla-live. Hindi niya naayos yung kanyang phone. Kaya bukas na lang. Pag naayos niya, mag-akyatan tayo nila si Rogin, Abo, para ano ba? Kasi nakaano na siya eh. Muni na siya, pwede nang magkanta-kanta. Kaya prepare ka na ng kakantahin mo para bukas. Mukhang tao pa ba ako si Rogin? Pinagtatawanan ako ni ni Hatshor ba? Kaya medyo layo-layo na lang ako sa sa cam. Para hindi masyadong makita ang wrinkles. Yatay. Nagutom ako. Bastos na nagla-live. Ano kumakain? Bad ko. Ayan eh, habang nag-iintay tayo ng oras ni Sisi Rogin, dito muna tayo mag-ngaw-ngaw. Sa akin muna. Ano yung kay Sisi Rogin eh? Mahaba-haba yung niya, pa siya, 12:30. Ilang minutes ba yun, Sis Rogin, yung premiere mo? Minutes ba o oras? Salamat po sa 4 million in the house. Oops lang yan. May alam mo kaayos-ayos manay. Ako talaga yung tao na saka tayo mag-ayos kasi malamig. Inopen ko yung air ko siya na isa heater. Yung niya, yung hangin niya.
Wala nang igaganda kasi. Giatay. Salamat tugang. Ayan, magninaw na tugang. Bawal lang daw kumanta. Sabi nila okay lang daw ako magngaw-ngaw. Huwag lang daw kumanta. Kaso nga lang naririnig yung ano ko, hindi ba maging problema yung parang malakas yung urong ng aircon ko. Patayin ko kaya. Baka magpa-problema ako nito ba? Giatay. Wait lang. Maingay pala. Ayan. Ito yung nag-live na parang tama ba? Anong konti sis? Mag-isang oras ba tayo doon? Tapos bukas mag-live ka. Sis Rugin, baka hindi ka pa nakadikit ka Bicolana Espanola. Dikitan mo siya si Koy. Ayan. Tugang, paano naman po, pahingi naman po ng tamsak sa nakapin niya mamaya. Salamat po. Okay lang ba yung mga pinagngangaw-ngaw ko? Practice lang. Ay, atay. Si Rojen para nakatulog si si Abo. Hindi ko natanong si Abo Sayap. Manay, bukas wag kang mawala ha, magkakantahan daw bukas. Prepare nyo na yung inyong prepare nyo na yung inyong mga tawag dun? Sonata. Sonata. Ano yun malalim na yun Oo, magngaw-ngaw ako manay kasi siya yung ko, 'pag panay ang pindot ko nag-aano siya yung lock. Oh, kaya inaano ko na lang siya. Baka lalong masira, wala akong pang-jacket. Kaya ganyan na lang. Eh, sabi naman nila puwede daw akong magngaw-ngaw, 'wag lang akong kumanta, 'wag lang ako mag-music. Kasi hindi pa ako 'di ba? Okay lang sisikuhin, walang problema. Iintayin ko 'yan kahit 1:00. Malakas ka sa'kin. Sige, sige sisikoy. Salamat sa padikit. Mabait din 'yan si Bicolana Española. Nagbabalik naman. Iwan ka lang ng baka sisikoy. Nagkakagutrot. Ay, di atay. Hindi man. Ano ibig sabihin niyan? Mabigat kasi ako manay. Ano di mo alam sisi ko? Di mo alam kumanta? Ako din hindi ko rin alam kumanta pero magpapasaway ba ako? Ano lang, yung bang katuwaan lang natin bukas. Kasi ako hindi rin ako marunong kumanta. Hot ba? Prepare mo na yung mo ba? I-prepare mo na yung nilunok. Nilunok.
Baka si Regine marinig mo kong kumanta, eh, sabihin mo, "Lakas naman ni Sis Ping na mag-ayang kumanta, wala naman palang boses." Giatay. Iyon, eh, tig-practice muna ta sa aga maano kita malawag kita kay ano, kay Iper. Si ano, si Manay Elma, si Sis Regine, ako, tapos si Abo. Kaya kanya-kanya na tayo ng prepare ng kakantahin bukas. Wala pa akong pambili ng laptop sisi ko, uuwi ako. Hindi makaumpos. Bahala na bukas. Cellphone lang ang gagamitin, okey lang, puwede naman sis. Puwede naman kahit cellphone, puwede. Kasi na-try din namin 'yan do'n sa isa naming kasama. Ano siya, cellphone lang din ang gamit niya pero nakapag-ano kami, nakapagkanta kami. 'Pag umuwi ako, ewan ko lang kasi pagka halimbawang ano, dadalhin ko yung ano, yung lumang laptop ng anak ko kasi pag-uwi ko may dala ako, papalitan ko siya ng bago. Tapos yung luma, try ko kung unan ko kung okey pa siya, para 'pag nag-live. Parang nainitan naman ako. Kaya nga kailangan mong ano, kailangan mag-practice ka ng mag-practice para makaampos. Hindi talaga makaampos, grabe siya. Ang maganda lang boses sa'tin dito si ano, si Manay Elma. Ewan ko lang si Sis Rujen, hindi ko pa naririnig ang boses niya. Malalaman bukas. Lakas ng ano kong mag-ano ng kanta, ah. Bahala na bukas. Tayo-tayo lang naman, eh. Ano lang 'yan, lakasan lang ng loob. Yata. Salamat. Thank you po sa 6 million in the house. Salamat po sa pagdalaw sa aking munting bahay, sa bahay ni Ping. Ay naku, malamig talaga. Malamig na ba diyan? Ay, oo nga pala malamig pala diyan sa inyo sis ano, Regine. Malamig na dito giatay pangatlong kasi kagabi nag-ano na siya, umulan na pagka umulan na siya, talagang malamig na ang sunod ba. Ako nga, eh, hindi yata alam ni ano, ni Sisi Hatsorba, hindi niya pa alam mag-ano, palipad. Baka mamaya paliparan ng plato 'yun, giatay. Mamaya sis i-try ko kasi yung maneho namin wala pa, kasama pa nung amo ko. Nagpabili ako ng load ba. Kasi nung nag-load ako, inano ko kasi yung mga nagpa-member-member ako. Tas mamaya try ko kung may laman pa, swerte natin. Pero pagka wala, 'di kahit bukas na lang kita paliparan, pagka nag-live ka bukas. Ayan. Salamat po, salamat Tugang, salamat Tugang. Nakadikit na daw po Tugang sa imo si ano, si Sis Regine. Dinikitan ka po niya. Tugang, ang itsura ko ba, tingnan mo itsura ko ba? Para na akong ano, maginaw ba? Wala sa ayos yung live ko. Nainitan ako. Sana may laman pa yung ano ko, yung stisi ko para makalipad ako mamaya. Ay, makalipad ako. Makapagpalipad ako. Oo, ang sabi nila sis, mas maganda daw mag-live sa CP. Ewan ko.
Bakit hindi mo makikitang mag-live? Sis, kahit hindi ka kumanta aakyat tayo. Akyat lang tayo. Ano lang yun, Ne, at sure ba, ano, 'di ba 'di ba ano may load tayo? May load tayo sa ano, ano ba gamit mo diyan? Dito kasi is TC tapos pagka yung sa gilid, tapos sa gilid nandun yung may naka-sign siyang ano ba yun, dollar ba yun? Pindutin mo siya tapos meron doon na membership, merong yung palipad, tapos ano pa, tatlong klase yun, mamili ka dun kung ano yung i-aano mo. Kailangan may load ang ano mo, yung kung may ano ka, may SIM card. Ano sis, ano ko lang, yung cellphone ko, yung SIM number ko. 'Di ba 'di ba ikaw nagpapalipad ka na 'di ba nagkakapagpa-member ka na nga, loko 'to si Sis Regine ba. Ano ba gamit mong SIM Sis Regine? Gamit ko is TC, ang nagturo lang din sa akin, si ano, si Sis Mikay, tinuro niya 'yun sa'kin. Ta's iyon triny ko siya, nag-load ako, tapos iyon nga nandoon siya tapos pindot-pindot lang. Ayan na, mamili ka, may puwedeng card, puwedeng kung may card ka. Eh, wala man ako nun, load lang ako meron. Abangan mo yung palipad ni Hatcher ba mamaya. Tingnan mo tumalon na naman siguro, nawala na naman siya. Si Srojen tumalon na naman si Hatchorba, sana naman kaya nakarating yun. Ege ate. Tingnan mo inaantok na ako ba. Anong oras ka na tumatayo Sis Regine? Kasi maaga akong tumatayo. Parang nainitan naman ako, sumobra naman yung ano ko kasi doble-doble. Manay Elma, bukas anong oras po ulit ang ano mo, ang live mo gano'n ulit? Paano po pagtanggal ng ano niyan? Paano ang pagtanggal ng mukha ko ba? Inaantok ako. Si Ate Sis, inaantok ako. Ano ba masarap kung ano lang puwede na kumanta na tayo 'no? Kaso hindi pa puwede, ngongo pa na puwede tayong kumanta pagka yung makiakyat tayo sa mga may ano ba, sa mga muni na. Pero yung sa mismong ano natin, live hindi pa. Oo, oo, oo gano'n, gano'n nga Sis Regine.
Super chat ba yun? Basta yun na yun. Basta mamaya kung may laman pa siya, hindi muna ako magpa-member sa'yo, saka na ako magpa-member sa'yo. Palipad na lang muna unahin ko, 'di ba? Try natin sana may laman pa. Kasi nakailan ako kanina, ilan yung pinasukan ko kanina na nagpa-member ako. Gano'n. Oo nga, Sis Rujen, may ano kasi do'n yung may pilian siya, may card saka ano, may card saka ako Stacy, parang nangamoy man yung aking ano ba. Nawala na si ano, si Hatshorba. Hindi tayo pinakikinggan para turuan ba natin. Magpa-load ka na, Hatshorba. Ilang oras na lang, oh. Medyo may oras-oras ka pa kaya pa-load ka pa para makapagpalipad tayo mamaya. Good evening po. 6 million in the house. Salamat po sa pagdalaw sa munting bahay ni Ping. Ayan. Oy, nakikinig ka pala. Akala ko hindi ka nakikinig. Kasi nga nag-uusap kami dito ba yung tungkol sa ano ba, kung tungkol sa palipad. May time ka pa ni. Puwede ka pang magpaano ba ng load. Ako kasi yung maniho namin hindi ko pa alam kung nasaan na yun. Eh, nandito na ako sa taas, hindi ko na siya makukuha. Hindi naman kami friends sa WhatsApp. Ano, nasa LS ako ni yung Yang. Kasi nagbigay si Kuya Ted ng 200 banana para maka 1K na ako. Kinakargahan ka na ba ni Kuya Ted? Ano Manay, ano yan Manay, mag-load ka lang po. Ano po ba ang gamit mong ano, ano po ba gamit mong, ah, ano ba yan, SIM? Good evening po, Doy John TV. Hello po. Salamat po sa pagdalaw sa munting bahay ni Ping. Ping, ping, peng. Tapos Manay, sa gilid Manay, igwa siya ning ano, igwa siya ning i-ano ko po sa atyan sa imo Manay, i-screenshot ko po, ipasa ko po sa imo sa Messenger para kung STC po ha, basta may load ka po, puwede ka na po kaitong magpalipad kasi ang good evening po, Doy TV, salamat po sa pagpunta. Kasi po Manay, ang urulay maidi Manay, arog kaan ni 'pag may nainot po sa muyang namuni, ano po kami, iyan hong mapalipad kami para madaling maano namin yung $10 ba yun? Para 'di ba 'pag namuni ka nakaipuhan mong magkaroon ka ng $10 para makakaano ka na ba, ano ba tawag doon? Basta yun na yun Manay, 'di ko pa masyadong mapaliwanag. Kaya nag-uuli kami ng mga palipad-palipad ba. Abo, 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 saan ka nanggaling? Bumaon ka yata, ano? Kanina pa kami nag-iintay sa iyo, ang dami na namin napag-usapan ba. Lumitaw na sa studio si Abo.
Doyjon TV, ano ba sa inyo, umaga? 'Pag umaga, good morning. Dito sa amin ano pa lang, 9, 9:48, 'yan. Salamat po sa 7 million in the house. Salamat sa pagpunta po. Andiyan na siya, oo nga, andiyan na si Abo. Prepare ka Doy namin bukas. Ay, magkuya pala ako. Ay, pa ba? Di ata, eh. Ano 'yan, depende sa'yo kung magkano yung ipapa-load mo. Kasi nagpa-load ako 100, naubos na. O 100 magkano yun sa'tin, nasa 1,400, 1,400, 1,500, 'di ba? Naubos ko na yun kakapapa-member ko. Kaya nga hindi ko alam kung may load pa 'tong ano ko, kung may load pa 'tong cellphone ko. Sana meron pa, swertehin pa ako kasi nagpabili pa ako ulit ng load sa Maniho, wala siya. Hindi pa binibigay sa'kin nung driver yung pinabili kong load. Kaya hintayin ko pagka halimbawang ano, sabi ko kay Sis Rogel mag-ano siya, mag-live siya bukas, 'di ba? Gano'n lang yung 'pag mag-ano may sali ka din sa amin. Gano'n kasi ang usapan namin kaya kami nag-uusap-usap ba sa palipad-palipad. Sino kasi agad ng ano tawag niyan, Sis Rogel? Ano tawag nun, Sis Rogel, para 'pag na-meet mo na yung $10? Sorry, hindi ko pa masyado alam kasi. 'Di pa nga ako muna, eh. Oy, Abo, naglaga ng itlog si ano, si Manay Ilma, nilaga na yung balot mo. Hapunan mo yun, Manay. Malamig talaga. Giatay. Ano ba 'to? Ayun. Abo, yung itlog mo nilaga na ni Manay Ilma. Oregero, kahit hindi ko alam, baka kahit gano'n naman, kahit anong SIM naman siguro. Basta importante may load, ang gawin mo, mag-load ka muna ng konti tapos i-try natin, 'di ba? Wala naman mawawala 'yan, i-try mo muna kahit maliit lang na ano, maliit lang na load mo ta's turuan kita. Para ma-try natin bukas, para puwede ka na magpa-member kung sino yung mag-ano bukas, mag-live, 'di ba? Ayan, nag-aano na, nagba-block ang aking cellphone. Kaya hindi ako masyadong makaano-ano ba. Magpa-load ka 10 real? O sige, try natin. Puwede na din 'yan kasi nakadepende naman kasi 'yan sa ano, depende sa kanilang amount. Tamad lang ba ang nagla-live? Gusto ng mahiga. Sige, mag-try ka, ano ka bukas. Sino ba mag-live bukas? May live ba si Dailin? Wala. Kasi si ano, kahit i-try natin kay Osang, kasi si Osang ano siya, sa umaga. I-try natin tapos 'pag nag-ano ka, i-try mo kay Osang, pagka gumana magpa-load ka uli para puwede mong kargahan si Sis Rogin. O 1,500 daw. Giya Ay, TC.
na daw. Giatay ka. Diretsuhan tanong yun, abo, oh. Giatay talaga to. Madali lang naman. Ako nga try ko lang. Dati hindi ako nagpapaload ng ano, ilang buwan na yung ano ko ba, ilang buwan na yung SIM ko. Kaya na ako naka-apat na yata. Kasi ano siya, 'pag once na binili ko, hindi ko siya nilo-loadan. Net ko, hindi ata ito, eh. Puwede nga sis GCash kung mayro'n kang GCash. Ako kasi wala. Kaya dati problemado akong paano ba, pero ngayon okey na, alam ko na. Ano? Abo, ganito na lang gawin mo, 'wag mo nang bigyan ng load si ano, 'wag mo nang bigyan ng load si Sis Regine. Imbes na bigyan mo siya ng load, 'wag mo siyang bigyan. Yung ibibigay mo, ipalipad mo na lang sa kanya, 'di ba? Oo, Sis Regine, sa Pinas puro GCash ang gamit. Yung kapatid ko, kasi may GCash siya, ewan ko paano ginagawa niya, parang kapatid din yata namin ang nag-aano, yun ang pang-ano niya ba, pangpalipad-lipad ba? Lipad-lipad, puro na lang tayo lipad nito, usapan natin ba. Sikat ba, gi-atay ka? 'Di ba 'di ba puwede naman tayo humingi ng $10 sa may dollar. Puwede sigu puwede siguro manay kung may magbibigay sa'yo. Ano 'yun, may magbibigay sa'yo, ipapalipad din sa'yo 'yun. Kami kasi manay 'yun ang napag-usapan namin nila na iyan nga pagka nagla-live kami, kami-kami din. Tapos kung sino-sino lang din yung ano, magtulong-tulong kami. Mahirap din 'yun na 'di ba, yung halimbawa wala ka din naman ano na hindi mo naman masasabi lahat na bibigyan ka 'di ba? Meron nga ako dito, meron akong kilala hanggang ngayon, ilang buwan na yung kanyang ano, ilang buwan na yung kanyang muni, hindi pa rin mabuo-buo yung kanyang $10. Madalang din siya makapag-ano, makapag-live tapos wala din naman nagpapalipad sa kanya. Kung ano naman, puwede ka rin naman sa sarili mo, yung gagamitin mo lang, ikaw na lang siguro magpa-load tapos ipaano mo na lang sa iba, gano'n. Mag-prepare ka na diyan ne, gi-atay ka. Nalobat na yung cellphone ko ba, kuha ko ng ano, power bank.
Tingnan mo balot na balot ang excuse me. Na ano na yung ating ano, lobat ba? Oo, tuturuan kita. Kaya bukas mag-ano ka na, mag-prepare ka na bukas, magpa-load ka na kahit 10 real. Mag-ano talaga ng AFAM. Oo, manay kasi wala, eh, pagka ano, mas maganda kasi yung tulong-tulong tayo. Mahirap din kasi yan na hindi tayo wala tayong mga kaibigan, 'di ba? Tingnan mo 'to. Ito pa problema ko ba sa isa kong cellphone ba talagang kailangan na sigurong palitin ba? Oo talaga, Nay. Tumutunog ba? Yata. Hindi pala pwede ako may kasama dito sa higaan ko, tumutunog, atay man 'tong higaan ko. Naririnig mo pala diyan? Sorry naman. Ang likot-likot ko kasi giniginaw ba ako ba? Iniipit ko yung inaano ko yung aking mga kaso-kasuan na matakpan. Saka mahirap din yun manay na yung bang ano 'pag nag-live ka mayong tao, 'di ba? Ay indot daw ka, ay kung kauyot man daw. Sure ba ano, puno na ba yung ano mo, puno na yung subscriber mo? Walang ya, baka mamaya maunahan mo pa ako ba? Ayaw kumilos. Ano siguro, ang alam ko niyan ate, yung $10 mga nasa 350 ganyan. Basta 300 mahigit, 300 real. Baka naman iba yung ituro mo ano. Abo, baka iba naman yung ituro mo kaya Chorba. Giyatay ka. Hindi kasi nga ne, 'di ba? Hindi pa puno yung subscriber. Hihintay lang naman. Uy, hindi. Hindi $100. Uy, grabe naman 'to. Hindi sis. Ano, puwede sabi naman ni ano, meron naman nagsasabi na ano, kahit mga $20. At saka ano, 'pag na talagang naano naman tayo nun, tayo naman magtatrabaho nun. Kasi siyempre 'pag hindi din natin trinabaho yung ating ano, 'di ba sinasabi nga nila kailangan mag-live tayo. 'Di wala din tayong kikitain, 'di ba? Kaya kailangan kailangan katulad mo, ano ka na, muni ka na, kaya live ka ng live, akyat na lang din kami ng akyat sa'yo. Gano'n? $100. So, ibig sabihin kung so means ano,
Kasi kung 350 ipalagay mo ng 350, 350. Oh, 350, 750. 700. 1,000 mahigit. Palagay mo 1,100. Hindi ko alam sis. Basta ang alam ko $10 lang, okey na. Itanong mo kila Sis Dailin, ang alam ko hindi naman $10 eh. Ano siguro yun sis, kasi 'di ba 'pag konti pa lang yung ano mo, yung konti pa lang yung laman ng pera mo siguro, iniipon nila para masahod nila. Kasi 'pag konti pa lang din naman ang laman ng ano mo, nakakaano pansahurin yun. Kaya gano'n siguro, kaya siguro pinaabot nila ng $100, 'di ba? Piglipot na ako. May ano pa si Sis Regine, oh, 1 oras kalahati pa tayo mag-intay ba sa ano ni premiere ni Sis Regine. Hintayin natin bago mag-ano kasi 'pag hindi ako magngangaw dito makakatulog ako, kaya hintayin na lang natin yung oras ni Sis Regine. Ano ba sinasabi ni Abo? Ay, atay. Sarap sanang kumanta, oh. Hindi tayo makapagpatugtog ba? Hindi pa kumanay muni si ano, si Sis Regine muni siya. Ano, Abo, paliparan mo si Sis Regine kahit $200. Ano 'to pangalan na 'to? Hello sis, Daisy. Salamat po sa pagdalaw sa aking munting bahay. May ano ka na po, may pin ka na po. Thanks po sa support. Easy Garden. Thank you po. Pilipino ba 'to? Ano? Baka mag-nosebleed tayo dito, giatay. Bawal man akong bawal magkanta manay. Good evening po. Thank you po. Ah, o akala ko mag-nosebleed kami dito, bawal dito yung ano, mga English, hindi man ako ano sa English. Dumugo ang ilong ko dito. Ano ba 'tong pangalan mo ano, A AZ? The AZ Garden, Triangle. Ang ano ng pangalan mo, pang-sosyal, Replyan ko mga LS later.
Pang WH. Okay po. Magbaba ka po ng bahay. Hindi pa ako pwedeng magngaw-ngaw kasi ang sabi kasi nila Manay, pwedeng mag pwedeng mag ano siya, magngaw-ngaw pero magkanta ay mag-ano ba, may music. Hindi yata pwede. Tsaka baka kokonti lang pa naman ang tao ko dito, baka biglang mawala ba sa boses ko po, Manay. Salamat po sa support. Salamat po. Ay, thank you po sa 7 million in the house. Thank you po. Ayan. Salamat po sa pagpunta sa aking munting mansyon. Mansyon. Mansyon talaga. Giyatay. Tsura ko talaga dito. Giyatay man. Yung iba pag nagla-live, ayos na ayos. Ako man ang tsura ko. Hindi tayo makaano ba. James, good evening po, good evening. Salamat po sa pagpunta sa aking munting mansyon. Ayan. Salamat po sa patamsak. Salamat po. Patusok naman po sa ating nakapin. Sige na po. Patulong naman po. Isusunod po kita, Jim, sa, ipipin ko. Oo nga, Manay, yung ba itsura ko ba? Bigla ko na para maputlang para bang maputlang tilapia ba? Yatay. Patusok naman po guys sa nakapin. Then the AZ pa garden, pababa na rin po ng iyong bahay para ko po kayo maipin. Okay lang ba mga pinagdadaldal ko dito? Pasensya na po, practice lang po. Maganda. Ano tayo sis walang preparation eh. Pag galing sa taas diretso na dito sa ano ba? Mga lalab, salamat sa 7 million in the house. Ayan. Salamat din po sa patamsak. Ngunyan po Manay, magplansya ka pa. Sige po. Okay lang. Sige po, plansya ka po. Tingnan mo, nagbablock yung aking cellphone. Oh. Kaya, lalo na pag yung panay ang dot ko, kaya sabi ko ngaw-ngaw na lang ako. Para at least, hindi siya masyadong naaano yung cellphone ko ba. Kasi binabasa ko lang yung mga comment nyo. Kailangan ko ng bagong cellphone. Iatay.
Parang ang kapal kasi ng ano ko ba. Ano 'to? Paano? No worries sis, support lang kita. Sis, din ako sa few minutes at replyan ko yung mga LS mo. Di ako marunong mag-LS. Ay, hindi marunong. Okay po, salamat po, salamat po. Puro ano pa lang po tayo, puro practice. Ako din nagpa-practice pa lang. 6 million in the house. Ay, 9:30 ba yun, Manay? 9:30 yata yun, 9:30, 10. Basta naka-isang oras na din ako. Tingnan ko nga. Ay, wala pa. Wala pa akong isang oras ni. Ano pa lang ako, 44 minutes pa lang. Maya-maya mag-e-end na din ako kasi punta tayo kay Sisi Regine, 'di ba mag-ano siya, premiere. 'Di ba? Ay, pwede naman pala yun dito, 'di ba? Yung 'pag ano, nakaganyan ako, naka-live ako tapos susugod kayo doon, 'di ba? Ganun pala yun, ganun pala yun Sis Regine, ano? Sis Regine, ganun ba yun? Kasi ganun ang nakikita ko sa mga nagla-live. Sige po, salamat po, The AC Garden. Salamat po sa pagdalaw sa aking bahay. Didikitan po kita. Sige po, salamat. Di ba ganun yung Sis Regine? Tama ba ako? Yung naka-LS ako dito, kaso nga lang, hindi kita mapapaliparan nun pag hindi ako nag-off. Kasi yung gamit kong cellphone, yung isa, yung nandun sa harapan ko. Ano sis, di ba ang sabi ko, di ba yung mga nakikita natin sa mga nag-ELS, di ba yung katulad mo, di ba mag-aano ka, magpe-premiere. Okay lang yung naka-live ako dito, di ba? Tapos pupuntahan ka namin doon sa premiere mo. Ang kaso nga lang, pagka ganitong naka-live ako, hindi pala kita mapapaliparan kasi iyon yung cellphone ko nandun. Kaya mag-e-end pala ako. Ano? Ay ko. 'Di ba? 'Di ba ne, hatsure ba ganun 'yon? JB Guitar, thank you po for coming. Salamat po sa pagdalaw sa aking munting mansion. Ano? Ano hatsure ba? Ano ni ang ano niya 12:30 premiere.
Sis Roy Jean, baba ko muna yung ano mo, baba ko muna yung GB Guitar, paano po, patusok po muna kay ano, patusok naman po, kung okey lang po sa'yo, yung naka-pin, salamat. Tapos ibaba ko muna si ano, ibaba ko muna ikaw, tapos aakyat ko si James, tapos isunod ko si JB. Tapos ibalik kita ulit mamaya sis, ha? Ayan, para maano yung ating ano, ayan giatay, nawala na. Ano na ba yung sinabi ko kanina, Hitsuba? Nakalimutan ko na. Ay ano pala 'to, ayan James, oh, inopen ko siya. Pang ano ako, pang 364 tamsak. Uy, giatay, ano pala 'to? Ngaw-ngaw ako ng ngaw-ngaw, hindi man ako naintindihan nito. Ingawit na yung paa ko. Mahirap pala yung mag-live ka ng ganito na ano ba, na wala kang upuan. Kailangan talaga 'pag nag-live ka, nakaupo ka ta's nakaharap yung ano mo. Kasi nakakangalay ba, nangalay na ang aking ano dito ba, aking puwet, 'di ba? Wala kasi akong upuan dito kundi ito lang ano ko ba, ito lang higaan ko. One thirty na sa'yo ne, uy, oo nga pala, isang oras nga pala yung ano mo. Pero saglit lang daw yung ano, premiere ni ano, ni Sis Regine. 7 million in the house. Salamat po. Thank you for coming. Ayan. JB Guitar, ikaw po ang isusunod kong ipipin.
Lalabs Ibab, thank you for coming. Ayan, salamat po. Oo nga sis, napapagod ka kakatingin sa'kin. Ako sis napapagod ako, hindi ko maintindihan kung paano bang ayos ko dito, kasi wala akong puwesto. Ito lang higaan ko, wala din akong upuan. Giat Salamat po sis Ibab, sige po ilalapag ko po ang iyong bahay. Ayan, isusunod po kita kay GB. Palitan ko na po ang aking naka-pin. Salamat po sa lahat ng dumikit. Thank you po. Ay, nahihirapan ako talaga mga sisi ko ba. Sorry naman kung ang itsura ko dito, yes po, ibu-views ko po 'yan, ibu-view ko po 'yan, sisi koy. Wait lang po. Padikit naman po, padikit. Yung mga hindi pa nakadikit kay ano, kay JB. Salamat. Dating dikit na po ako sa iyo, JB Guitar. Ayan, pang 29 tamsak ako sa iyo. Pinapanood ko pa ang iyong ano, videos. Sorry lalabs ha, pang ano lang tayo, ganito lang tayo ngaw-ngaw-ngaw pa-views kasi hindi pa natin alam yung mga banana-bananang pang ano natin. Practice lang ba, practice. Ayan. Padikit naman po guys, yung mga hindi pa nakadikit kay ano, kay Sir JB. Salamat. Pagod talaga ako dito sa aking upuan ba. Ayan, natapos ko na siya. Giatay. Ang hirap ng live ng ganito ba. Oo, iintayin ko yung sis Char ba, hintayin natin yung premiere ni ano ba, ni Sisi Regine. Ang itsura ko dito ba para ako bang kawawa ba? Padikit-padikit po guys sa nakapin, salamat. Buti pa si Manay kahit na ano, yung kanyang background laundry, hindi siya nahirapan maupo kasi ako talaga nahirapan ba akong maupo dito sa aking puwesto. Kasi umaano siya yung tumatalbog, talbog talaga. Kasi ano, higaan siya, eh. Yung umaano ako ba yung ano ba tawag yan? Talbog nga, talbog nga. Hindi, yung umaano ba ako ba? Tama ba yung Tagalog ko, talbog? Hindi yata, eh. Oo, magtanim tayo sis. Sana manalo tayo dun sa pa-games nila 'no, para magkaroon tayo ng banana. Hindi yata, eh. Padikit po guys, sa nakapin, ayan. Salamat. Oo, talbog nga manay, oo, lundo na yung aking ano ba, wala man kasing upuan doon sa baba na puwede kong dalhin dito. Kaya hindi ko alam kung paano puwesto ko ba dito sa aking pagla-live.
Oo, wait natin siya para ano, may tao doon. Then 30 minutes mag-umpisa ka na? Sige, sige ne. Ay sis. Ano gusto mo sis, mag-end ako or itong mga nandito pasugod natin doon sa premiere mo, ano? Punta ka na, hindi pa man nag-umpisa. Kaya teka, ibaba ko muna 'to si ano, ta's ibalik ko si sis ano, balik ko si sis Ibap, ayan. Punta ka na, hindi pa nag-umpisa. Giyate ka talaga ne. Sis Regine, 'di ba gano'n yun ne? Ay 'di ba gano'n yun sis? I-pin ko siya tapos susugod kami doon sa premiere mo, 'di ba? Gano'n ang gawin natin para yung mga nandito makapunta doon. Sis Regine, yahoo! Padikit po sa nakapin. Ayan sis ano Ibaf, pang ano ako, pang 82 tamsak. May harang sis, nakaharang pa ako. Sis Ibaf, ayan siya oh. Sige, sige sis, susugod kami doon. Oo ne, hindi ako mag-end para na magsugod tayo lahat doon. Okay sisi ko, walang problema. Ilang minutes na lang. Ay ko, nangalay na talaga ako sa aking pwesto ba? Pasensya na kayo guys, wala akong upuan. Nangalay na ako sa aking tamsak na ako sa iyo sis Ibaf. Salamat, salamat sa pagdalaw.
Ilang minutes na lang, Sis Regine? Sis Regine, ilang minutes na lang? Hindi mahaba. 24 minutes? O sige, sige. Pag 10 minutes na lang, pipin ulit kita. Ano lang 'to Manay, konti lang. Hindi naman siya mahaba. O sige, sige, hindi na ako mag-end, susugod tayo. Sige, sige, ganyan na lang. Okey. Pag 10 minutes na lang, Sis Regine, sabihin mo sa'kin ha. Ibababa ko na siya. Hindi ako marunong nun Manay, mag-edit. Yung kapatid ko, Sis Regine, hindi nakapunta, tulog na yun. Kanina pa tulog. Pag-akyat ko palang tulog na siya kasi maaga kasing nagigising yun, 5:00. Kaya ayun, maaga natutulog ako, ngaw-ngaw pa ng ngaw-ngaw. Aray, nangalay ako ba? Sugod po tayo guys sa premiere ni Sis Regine, ayan. Ilang minutes pa sis? 22, 21. Sige, ano kita. Ilapag na kita ulit. Sis Regine. Nawala na nga. Sis Regine, baba mo nga ulit sis. Sisi Regine. Nasa pinakataas na, hindi ko na siya makita. Sis Regine. Pababa ulit, Sisi Koy. Sis Regine. Ayan. Sugod tayo guys kay Sis Regine. 21. Asan na yung count nyo? Sis, hot ba? Hain ka na, ne. Masugod na kita kay ano ba? Kay Sis Regine. Sabi mo sa akin, Sis Regine, pag pag-start na.
19. Ay ko. Nasaan na yung aking 8,000,000 in the house? Sugod tayo kay Sis Rodjin ba? Hatcher ba? Asan ka na, day? Asan ka na, ne? Ayaw ka. Okay. Ay ko. Untang layni kan tukaw ko ba? Ikaw pala. Giatay. Parang gustong kumanta. Ilan na lang, Sis Rodjin? Akala ko ikaw pala'y salawahan. Asa na si Abo? Abo, abo, abo. Masarap talaga pag kayong mag-ano, kayong mag-live ka, kakanta-kanta ka, no, para hindi siya bore. Kaso, problema, gustong kumanta, kaso nga lang yung kanta, walang hilig sa atin ba? Giyate, nag-block na ang aking cellphone ba? Yan ang problema ko sa cellphone ko. Nagdalawa na siya. Dalawa na ang aking umpirot ko na, ne. Giatay, giatay. 15 pa, ne. 15 pa, ne. Okay lang. Okay lang. Saglit na lang yan. Nagkawarara na sa iba. Kanina mamadami-dami man tayo. Hindi na tayo pwede ko. Wala tayong alam kanta, manay. Kailangan kakanta ako, ako lang nakakarinig dun sa isa kung ano ba.
Tapos ang tono ko pa wala sa ayos. Ang pirot. Ano na kaya? Ayan nung mag 12:00 na. Lalo kay ano, kay Hot Chorba. Ano na siya, 12, mag 1:00 na siya. Kasi ano siya ng 1 hour ba? Lamang. Wag dyan, may kiliti ako dyan. Wag dyan. Kasi relax ka lang. Di atay. 13 minutes. Okay. Nagkandawala na yung iba ba? Aray ko. Para madami-dami tayong susugod ba? Ako na lang kaya. Mag-ano tayo? Magkanta tayo ba? Tatigpiro talaga ko. Buanaan. Ano ba yun? Yung ilang minutes pa? Di ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas, tayo ng dalawa. Di atay. Ikaw lang ang Yan sinasabi ko, hindi ako marunong kumanta. Ngayon'y abot kamay na kita, mahal. Habang naghahalat-halat ko manay, makurukanta ko. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko nang muling nag-iisa. Pag nandiyan ka na sa piling ko, ukay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, at hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako, hanggang wakas, ay tayo ng dalawa. Palagi ka laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw ang laging tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin ano daw? Manay,
Giatay pampasyon man 'tong kanta ko. Ang boses ko ba? Ilang minutes na lang, abo. Abo. 10. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal. Hinihintay kita ng kay tagal. Antok na si Inday kaya ito na ang ginagawa. Nagpatanggal ng antok sa sarili, yatay. Abo. Ilang minutes na lang dong. Puso kong ito, lagi rin akong nagdarasal. Hinihintay kita na kahit tagal. Ni Hatcher ba? Pirang minutes na lang. Game na? Ay, giatay. Hindi pa naman pala. Ano daw? Seven minutes. Paano ko nakating magpalipad? Yaw naman ang cellphone ko. Nandun yung may load ko. Ano ba, pampasyon ba? Pampasyon. Sis Rogin, hindi ko pala magagalaw yung cellphone kung isa nandoon. Bukas na lang ako mag-ano sa'yo kasi yung hawak kong cellphone, wala itong SIM. Nandoon sa main ko. Kaya hindi ako makapagpalipad ngayon. Tomorrow. Sa yung ano ba, sa yung mag-live ka bukas. Day. Mag-live ka bukas, sis Regine. Ha? Six. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ngayon'y abot kamay na kita mahal. Tiksi tugturo ra masipon ko kang sa kuyang kurokanta naan. Laman ng bawat panaginip ko. Laman ng ba? Ano daw? Wala, hindi ko makita yung ano ba. 6. Ilan pa ni? Update ka ni, update. Tingnan ko nga. 4 minutes.
3 minutes. Iko. Kulog ang bayog ko. Nagkukulog na lamang alimanta ko digdi. Giatay na ini. Paano pala kung nito ako sa Sir Jen makakapagpaano, nandoon sa kabilang cellphone ko yung ano ko. Yung may load. Ilan na lang? Yan na go na go. Giatay na cellphone to. For million in the house. Sugod po muna tayo kay ano kay Sis Rojen. Sugod po tayo sa nakapin premiere po niya. Anahan po natin siya, tulungan po natin siya, guys. Ayan. 2 minutes. Sugod po muna tayo kay Sis Rojen. Pasugod, guys. Guys, pasugod tayo, guys, kasi Sis Rojen, guys. Mag-start na yung kanyang premiere. Ayan, start na siya, guys. Tama ba? Saan ko? Kiatay. Guys, pasugod po tayo sa nakapin. Pasugod po tayo sa nakapin, please. Ayan.
Tapos na agad? Tapos na agad? Ang bilis. Yatay. Ang bilis. 4,000,000 in the house. Thank you, thank you. Ayan. $4,000,000 in the house. Salamat, salamat po. Ay, nakailang oras na ako? 1:30. Ayan. Ang bilis at Chorba, ang bilis nung ano ni Sis Trudin. Mag-e-end na din ako. Salamat po sa mga patamsak. Salamat po sa mga nagtambay. Hot Chorba, Manay Elma, Abo, Mrs. Rogin. Si Ibab, Sis Ibab, si JB Guitar, salamat. Thank you, thank you. Hindi atay, ano na nangyari? Ano yun, ulit? Di man. Bilis. Ang bilis is Rogin. Giatay ka. Bukas mag-ano kasi si Rogin ha. Ang bilis. Bukas mag-live ka kasi hindi kita mapaliparan kasi yung ano ko, yung gamit kong cellphone, ayun. Nandun yung may load, ito wala to, wala dito yung SIM ko. Live ka bukas. Dahil ko nagulat ako, kakaano ko palang, kakapindot-pindot ko palang, kaumpisa pa lang, tapos na agad, giatay. Ang bilis ng mga pangyayari ba? Giatay, tingnan mo talaga sis, oh. Naghahang ang cellphone ko ba yung isa? Kaya, hindi ako makapagdot dito ba yung pang pin ko? Hindi.
Hatcher ba, nandiyan ka pa ba, ne? Mag-end na ako. Nakakaano na ako 1.5 hour. Sis Rogin, salamat. Giata, hindi na ako makadot-dot ba? 4 million in the house. Thank you, thank you. Sa patambay, salamat po. Mag-ano lang ako ng ilang minutes pa. 4 minutes, mag-e-end na ako. Eh, ingay talaga ng higaan ko ba? Maingay, maingay talaga. Ang ingay ng aking se. 4 million in the house. Thank you, thank you. Congrats. Sis Rojen, mag-ano ka bukas ha? Mag-ano ka, ano ba yan, mag-live ka bukas ha? Ano ne? Gipatay. Tapusin ang ihi ba? Congrats si Rogin, buti pa siya. Kasi hindi kita maanuhan kasi nandun yung cellphone ko, oh. Di ba naka-live ako? Kaya bukas. Parang ano ka lang, ne, Hatcher ba, para ka lang nagulat. Tapos, ano mo palang, kapindot-pindot mo palang, ba tapos na, di ba? Giatay, antulin. Magpahinga na tayo, guys. Ano nung oras na ba? O, ano na? 12:11. Ayan, naka-ano din ako. Naka 1.5 hour. Okay na yun. Bye-bye. Salamat, Manay Elma. Sis Rogin, congrats. Mag-live ka tomorrow. Hatsar Bunny. Bye-bye. Tulog-tulog na tayo. Tingnan mo, kaya ayaw kong mag-ano ba, oh. Cellphone ko, nag-ano siya, naghahang siya, oh. Kaya hindi ako masyadong maka-ano ba. Dot. Oo. Ano? Ay na siyang gumalaw. Giatay. Hindi ko na makita yung comment nyo ba. Kaya nag-aano na lang akong magngaw-ngaw kasi pag pinanay ko to ng ano baka masira. Wala na akong pang jacket. Importante yung makapag-jacket ako, di ba? Ayaw na siya. Giatay talaga tong aking cellphone ba. Hindi pa nagsimula yung premiere, nag-ihi ka, tapos hindi pa tapos yung ihi mo. Tapos na. Oo nga, ako nga din, nagulat din ako. Ayan, sige na, bye-bye. 3 million in the house, salamat. Ate, Manay Elma, salamat po. Mag-end na ako. Salamat. Bye-bye. Good night. God bless you.